Magandang umaga ho, magandang gabi, at sa ibang panig ng mundo, magandang araw sa inyo lahat, sa mga Pilipino, sa mga Pilipino na nagtatrabaho sa abroad, most especially the overseas Filipino workers. Hi to all of you. And I would like also to, today we are going to start our exercise for senior citizen, senior age, to make them more active. So, maiwasan nun natin yung mga maintenance sa gamot. Hindi naman totally, but it will help us kung iinom tayo ng gamot, at the same time, exercise tayo on a daily basis. Monday to Friday, at least ang target natin 1 hour on a daily basis. Okay? Shout out nga po pala kay Mang ENTS, Mang Ents of Qatar. Maybe sa Doha to, Doha, Qatar. Small channel po siya. Sana tulungan po niyo siya. Supportahan din niyo po si Mang ENTS. Nakalagay po siya dito. Mang ENTS. Ents. Mang Ents. Yung tawagin. Okay? Okay. Shout out po din sa mga Filipino vloggers sa Middle East, mga Filipino vloggers sa Middle East. Tulungan po natin dahil pag sila ay lumaki, tutulungan din po niya tayo dyan sa Pilipinas. Kaya kung gusto niyo tumulong para matulungan kayo, subscribe po kayo, mag-likes at tapusin po niyo ang inyong mga palabas nila at sa akin po. At least kung masyadong mahaba yung kanilang video, at least bago kayo mag-comment ay mga at least 5 minutes naman po para bago kayo mag-comment. Huwag yung touch yung comment hanggang hindi kayo nag-ano at mag-subscribe. After 5 minutes, that's the time. 3 to 5 minutes po. 3 to 5 minutes. Kung minahon yung 5 minutes. Maraming pasalamat. At sana magkita-kita po tayo bukas ulit sa ganitong channel. Pilipino sa Amerika vlog. Okay? Pilipino sa Amerika vlog. Okay? Salamat po. Hindi kalimutan po. Subscribe, like, share, and comment. Hindi kalimutan yung comment. Importante po yun. Para malaman namin ang feedback kung tama po ba ang ginagawa namin o mali. Kayo na po ang bahala. Maraming po salamat. Downward stroke. Mga kasama, naibigan po niyo yung aking mga exercise na sana sundan niyo po.
ang schedule po natin is Monday to Friday. Gawin po natin itong unang maikli hanggang sa pahaba-haba. Padagdagan ng padagdagan. Kasi hindi naman po tayo tatagal ng sobrang dami at biglaan natin, baka imbis na makabuti, makasama. Yun lang po yung mga, actually, ang exercise na yun is para gumalaw lang. Yung range of motion ay gumalaw. Kasi kung parating tayo nakahiga, nakaupo, walang ginagawa, walang mangyayari. Ang ating mga lubrication, kasi ganyan yan yung mga bones natin, nakadikit lang yan. Hindi naman yan nakadikit talagang sementado, hindi naman po ganun yan. Kaya kumikilos siyang gumaganyan, nakikiskisan. Kaya habang ang nangyayari, pag nag-exercise tayo, nalulubricate yan. Yung nilalangasan. Di ba pag may bisikleta at hindi nyo pinandar, pag yung kinalawang na, yun, yung kalawang. Kaya gawin po natin to, sabayan po nyo ako araw-araw. Gagawin ko po, mag-comment lang po kayo para malaman ko kung ano ang gagawin ko. Masyado ba mabilis o mabagal? Ano po ba ang gusto nyong exercise natin? Ilagay po nyo, isulat po nyo sa comment. At sana naibigan nyo po ito at makatulong po sana. Hindi po importante na masunod po natin lahat. Ang importante po ang ginagawa natin dito ay sundin nyo para lumakas ang loob nyo na, ganun si Freddy, nag-exercise. Gayahin nga natin. Ganun po. Ako din, na-motivate. Ayan po ang importante. Motivation. Gumagana po ito. Hindi po tayo mag-Alzheimer. Hindi po tayo mag-dementia. Yan po. Maraming po salamat. Huwag niyo po kalimutan, Magkita-kita po tayo susunod. Bukas po, araw ng Martes. Ngayon po ay Lunes dito. Martes, magkikita tayo ulit. Huwag niyo kalimutan po, mag-subscribe. Yung hindi pa ho nagsusubscribe. Yung lagay po natin yung likes. Importante yung may check doon. Likes. At yung mag-comment ko tayo. Yan yung sinasabi ko sa iyo, yung comment. Para magkaintindihan tayo. At yung subscribe. Yan, importante yung subscribe. Para matulungan niyo po yung channel namin. At yung ibang mga YouTube vloggers din, tulungan po natin sila. Ako po, pag gumanda na ang channel ko, malay nyo, makatutulong din po kami. Natutulungan nga namin kayo kahit papaano dito sa Amerika, yung mga vloggers ito, nagpapadala na. Ang YouTube channel namin, kino-convert namin, may conduit yan sa YouTube dyan sa Pilipinas. At sila namamahagi sa pangalan namin. Pero kadalasan, hindi namin sinasabi pangalan. Pangalan namin kasi, wala anong mangyayari kung gano'n na gano'n? Buti kung parati kami meron, di ba? Minsan broke din kami. Kaya yung bang, yung kusang loob na ba sobra, ayan, isi-share namin yan. Kasi, ano mo yung pera kung malapit ka na katulad namin, senior na, baka bukas wala na kami. At least may masabi kayo pag kami namatay. O sige po, marami po salamat. Hanggang sa muli, magkita-kita po tayo. Okay? Mabuhay kayo, overseas Filipino workers. Mabuhay po kayo.